Nagsawa na ako na to the point na ayoko nang makakita ng court. Pero napipilitan lang ako noon na maglaro kasi dahil pa rin sa scholarship. Para lang mag-keep ko yung scholarship. Napilitang maging varsity player para lamang makapagtapos ng pag-aaral. Saan hahantong ang panghihinawa sa paglalaro? Paano na lang ang pag-aaral? Susunod na! Wala sa puso ni Edeza ang maging isang manlalaro. Naging varsity player lamang siya sa kanyang universidad para sa libreng edukasyon na kapalit. Nagsawa na ako na to the point na ayoko nang makakita ng court. Pero napipilitan lang ako noon na maglaro kasi dahil pa rin sa scholarship. Para lang mag-keep ko yung scholarship. Yung pakiramdam ko noon siguro malungkot. At the same time, wala lang. Kasi yung impact sa akin ng paglalaro ko, although gusto ko siya, medyo yung motivation hindi naman ganun kalalim. Matapos ang kolehiyo, nagtrabaho siya bilang head coach ng isang tanyag na paaralan. Matagumpay na siyang maituturing sa kanyang napiling trabaho, subalit tila may kulang sa kanyang ginagawa. Madaling nagsawa sa trabaho si Edeza at muling tinanong sa sarili kung ano bang direksyon ang tatahakin. Wala akong kahit isang idea or katiting na idea or kahit sobrang liit na desire na magiging coach ako. Kasi kung titingnan mo, 5 years ako sa college, yung last 2 years ko, nagsawa na nga ako sa paglalaro na ayoko makakita ng court. What more yung pagiging coach, yung pagtuturo sa mga bata. Naghahalap ako. Although hindi siya consistent, pero may mga time na kapag, kunyari, mag-isa ako, ganyan, pagka nakakapag, may time ako mag-reflect, doon ako nagtatanong, ano bang dapat kong gawin sa buhay ko? Bagamat hindi na masaya sa ginagawa, pinagpatuloy pa rin ni Edeza ang pagko-coach. Dahil mahusay si Edeza sa pagde-develop ng mga players, maswerteng naimbitahan siya sa Denmark upang makapag-aral ng sports science and coaching. Sobrang lungkot, sobrang homesick ako kasi malayo ako sa family ko, malayo ako sa mga kaibigan ko. Siguro yun yung turning point ko sa relationship ko kay God. Kasi wala ako sa comfort zone ko. Wala akong ibang hihingian ng lakas, ng comfort, kundi si God. Sa masidhing kagustuang, matagpuan ang tunay na kahulugan ng kanyang buhay. Sinubukan niya ito. Kinalaunan ay naging coach ng isang kilalang organisasyon ng badminton sa Denmark. Naging mahusay ang lahat ng kanyang naturuan at nagkampyon sa mga torneo. Ngunit kahit ano pang tagumpay ang naranasan, hindi pa rin ito sapat. Hindi nito nabigay ang kaligayahang hinahanap niya. Hindi rin nakatulong ang pagkakalayo niya sa mga mahal sa buhay. Tinanong ko si God, Lord, what's next? Kasi unti-unting nakikilala yung pangalan ko doon. Unti-unti kong nakuha yung respect ng mga athletes at ng mga coaches doon. So umaayos siya. Yung dream ko na maging world-class coach, nakikita ko na Second year ako, na-imagine ko na yung sarili ko na magiging part ako ng national team doon. Kaya lang on my third year, nakaramdam ako ng something Parang na-shaken yung na-vision ko dati na magiging part ako ng national team. Kasi nagkaroon ako ng feeling na parang meron akong dapat gawin. Sa pagkakataong ito, nagmuni-muni si Edeza upang mapagtanto kung bakit wala siyang kaligayahang nadarama sa kabila ng mga tagumpay niyang natamo. Lumapit siya sa tanging makapagbibigay sa kanya ng kahulugan ng buhay, ang Diyos. Parang ordinary coach lang. Parang ginagawa ko yung pag-coach for the sake of having salary. Para may pambayad ako sa bills ko, para magkapera. Ganun lang kasimple. Although I know, deep in me, masaya ako pa nag-coach ako. Pero parang walang purpose Parang okay, kapag nakapagpagaling ako ng player, nanalo sila, masaya ako. Pag hindi, edi okay lang. Basta bayaran ako. Ganun ang dating sa akin. Iniwan ni Edeza ang malaking kita sa Denmark upang sundin ang nararamdamang udyok ng Panginoon sa kanya. Muling bumalik sa Pilipinas pero sa pagkakataong ito, hindi sariling kapakanan ang gagawin, kundi ang makatulong sa kapwa at maitaas ang pangalan ng Diyos. Itinayo niya ang foundation na kung tawagin ay DARE o Dare to Make a Difference 4:13. Hango ito sa Philippians 4:13 na sinasabing, I can do all things through Christ who strengthens me. Dito nakikita ni Edeza na gagamitin siya ng Panginoon
upang matulungan ang mga atletang Pinoy, di lamang upang maging mahusay, kundi para mapaburihan ng Panginoong Diyos. Mas lumalim yung passion ko sa pag-coach. Mas lumalim yung ibig sabihin ng pag-coach para sa akin. Doon ko na-realize talaga na ito yung purpose ko. Yung purpose ko sa buhay, maging badminton coach ako. At maging badminton coach para sa mga Pilipino. Ilan sa mga player ni Edeza, bagamat noong Disyembre lamang nag-umpisang mag-train, ay nakapasok na sa mga kompetisyon at mga atleta na sa kanilang mga eskwelahan. Patunay lamang sa magandang impluensyang na ibibigay ni Edeza bilang coach. Dahil nga napalakas ako ng academy, nakakuha ako ng scholarship ko sa college. Tsaka sa social life ko naman, nagkaroon ako ng mga kaibigan, kahalubilo ko, yun. Ang kaligayahang nararanasan ngayon ni Edeza ay isang bagay na hindi niya naranasan sa lahat ng kanyang natamong katanyagan. Isang bagay na hindi niya ipagpapalit sa anumang halaga o tagumpay. Hindi lang para sa trabaho. Hindi lang din para turuan yung mga players. Ngayon, para to make a difference. Alam mo, naiintindihan ko si Edeza eh. Kasi nung bata ako, never ko na-imagine na gugustuhin kong maging teacher or mentor. Ano? Kasi natural siguro sa tao yun na gusto mo ikaw yung bida, ikaw yung tinuturuan, ikaw yung tumatanggap ng kaalaman, at hindi ikaw yung nagpapasa. Until I also, like her, discovered, no, the joy of passing on your knowledge or skills to another. Yun pala para sa akin, ha? Ang measurement ng tagumpay. It's a measurement of your success. If you are able to multiply yourself, or if you're able, you know, to impact the life of another. Kaya bilib ako sa mga guro, sa mga coach, sa lahat ng mga teachers, ano, talagang kayo'y tunay na mga bayani. Imagine that, ha? Nag-iisa ka, tapos biglang ang dami mong na-impluensyahan in a positive way for their own good future. And that's why you're joyful, Kata, because you finally discovered that God gave you those talents, yes, those skills, unique abilities, yes, like Edeza, yeah, not just for you to enjoy, yeah, but for you also to pass right, it on. Right. You impart what you know, yung mga skills mo. Tama yan. Diba? Yun ang nakikita mo, yung multiplication. And once you start seeing, no, your students, no, your mentees, no, succeeding in their life, you know, talagang para sa akin yun yung scorecard eh, mm-hmm, na uy, nagtagumpay din ako kasi nagtatagumpay siya. So yung hindi lang yung tagumpay niya, kundi yung joy, may natural joy ka talaga tatanggapin eh, kasi alam mo na hindi mo sinarili yung kaalaman mo, no, na ibahagi mo sa iba at sila ay lalago din, and we're expecting na pati yung mga anak nila, yung mga susunod na henerasyon ay ipapasa din nila yung, imagine, nanggaling sa iyo. Wow, di ba? Kaya humayo kayo, mga teachers, talaga kayo ang gagaling ninyo. Our sovereign God allowed Edeza to go through trials of adversity to accomplish His good and perfect plan for her. God, in the book of Isaiah, chapter 48, verse 3 says, "I foretold the former things long ago. My mouth announced them, and I made them known. Then suddenly I acted, and they came to pass." Amen. Hindi po sumagi sa isip ni Edeza noon na yung larong napilitan lamang siyang pasukin dahil sa kagustuhan niya makapagtapos ng pag-aaral, ay siya palang gagamitin ng Diyos upang matupad ang plano niya sa buhay ni Edeza at ganoon din sa nakararami nating kabataan. Ito ay iyong turuan ang mga batang atleta, hindi lamang para sa kanilang mga sarili, kundi para rin sa ating bansa. At para rin po sa ating bansa, ang paglahok naman ni Pangulong Aquino sa taunang Global Day of Prayer. Susunod na po yan, abangan.